Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tiyuhin ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Oy Oy. Taong 1985. Tibyaw, Panay. Itong mga panahong ito, kasalukuyang kakalipat pa lamang ng tahanan ni Oy Oy at ng kanyang pamilya. Naghihirap na kasi sila Oy Oy noon sa kanilang pinagmulang lugar, kaya naisipan nilang maghanap ng angkop na barangay para sa kanilang paghahanap buhay. Saktong-sakto naman noon sa kanyang pamilya ang Tibyaw, gawa ng malapit lamang ito sa dagat. Mas maiging malapit lang sa dagat ang kanilang titirhan upang pagkailangan nila ng mapagkukunan ng makakain ay tutungo lang sila rito. Dahil sa bagong lipat sila Oy Oy, hindi nila maipagkakailang nakatira sila sa isang tahanan na kapos sa kagamitan. Mahirap man sa buhay, kailangan nilang magkayod ng mabuti upang makapagsimulang muli sa bagong lugar na kanilang titirhan. Kung hindi ninyo na itatanong, ang kinaroroonan ng tirahan noon nila Oy Oy ay sa isang masukal na daan sa Tibyaw. Malayo yun sa kalsada, gawa ng lahat ng mga lupang malapit sa kalsada ay meron ng pagmamay-ari o may mga nakatayo ng pamamahay. Kahit malayo noon sila Oy Oy sa baryo, pinagtsatsagaan nilang tumungo dito upang bumili ng kanilang mga pangangailangan. Dahil sa bago pa lamang noon sila Oy Oy, wala silang kaide-ideya sa mga mahihiwagang kaganapan sa baryo. Hindi naman ito naisip ni Oy Oy, gawa ng hindi naman siya gaanong naniniwala sa ganoong uri ng mga pangyayari. Isang araw, habang abala sila Oy Oy sa pagkukumpuni ng kanilang tahanan, meron silang napansing 3 taong nagmamasid sa kanilang ginagawa. Hinayaan lamang ito ni Oy Oy, gawa ng hindi naman ito nakakalapit sa kanilang kinaroroonan. Nasa bandang 7:00 pa lamang ng umaga noong mga oras na yon, kaya inisip na lamang ni Oy Oy na baka meron itong hinahanap sa kanilang lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, hindi na nakatiis noon si Oy Oy sa pagsilay sa kanila ng 3 tao. Agaran niyang itinigil ang pagmamartilyo niya ng mga kulungan ng tandang at tinitigan din ang mga ito. Pagtitig dito ni Oy Oy, nakaramdam siya ng kakaiba sa mga taong kanyang tinitingnan. Hindi kasi ito gaanong gumagalaw at tila ba para itong mga punong nakatayo habang ito ay nagmamasid. Nang magkatinginan noon sila Oy Oy, dahan-dahan ding nagsilakad ang mga ito papalayo sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa ginawa ng mga taong yon, hindi na ito nagawa pang habulin ni Oy Oy. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, tumungo si Oy Oy at ang kanyang panganay na anak sa merkado sa kanilang baryo upang bumili ng uulamin nila sa gabi. Pagdating nila sa merkado, agaran din silang bumili ng isdang kanilang ipiprito. Yun kasi ang gusto ng buntis na asawa ni Oy Oy dahil sa naglilihi ito. "Eto hong bayad, Manong," wika ni Oy Oy sa tindero ng isda, sabay abot ng bayad. "Bago lang ba kayo rito, tiyo?" Tanong ng tindero. "Oho, bago lang kami dito. Kakalipat lang ho namin noong nakaraang araw." Sagot naman ni Oy Oy. Nang marinig ito ng tindero, bigla siyang hinatak nito papalapit sa kanyang mga tindang isda. Binulungan siya ng tindero na tumungo sa likod na parte ng kanyang tindahan at meron siyang sasabihin sa kanya.
Nang maunawaan ni Oy-Oy ang nais iparating na mensahe ng tindero, agaran niya namang sinunod ito upang alamin ang nais nitong sabihin. Pagdating ni Oy-Oy sa likod ng tindahan nito, agaran din naman siyang hinila ng tindero papasok sa pinagkakatayan nito ng isda. Tiyo, bakit dito kayo nanirahan? May mga kamag-anak ba kayo rito? Kadugo? Tanong ng lalaki. Wala po eh. Dito lang ho kami nanirahan kasi malapit sa dagat at pwedeng maghanap buhay. Sagot naman ni Oy-Oy. Nang marinig ito ng tindero, bigla itong lumapit kay Oy-Oy at bumulong ng, "Umalis na kayo dito hanggat wala pang nangyayaring masama sa inyo. Pero kung nais mo talagang manirahan dito, hintayin mo ako sa isang bahay mamayang hapon." Nang marinig ito ni Oy-Oy, agaran niya ding ipinagsabi ang kinaroroonan ng kanilang tahanan. Matapos yan, umalis na sila Oy-Oy sa merkado na merong daladalang katanungan sa kanilang mga isipan. Halos hindi noon makakain si Oy-Oy sa kadahilan ng hindi niya mawari kung ano ang nais ipahiwatig ng tindero ng mga isda. Animoy meron siyang hindi alam na kasaysayan ng kanilang tirahan noong mga oras na yon. Sa pagsapit ng hapon, matyagang naghintay sila Oy-Oy sa bakuran ng kanilang tahanan. Pagtungtong ng 6:00, biglang nakita ni Oy-Oy na papalapit sa kanilang tahanan ang tindero ng isda. Agaran din naman niya itong sinalubong upang samahan ito papasok sa kanilang bahay. Pagpasok nila Oy-Oy sa kanilang bahay, agaran din naman nila itong pinaupo sa kanilang upuang nasa sala at inabutan ng inumin. Matapos makapagpahinga ng tindero, bigla itong nagwika sa pamilya nila Oy-Oy ng, "Hindi niyo ba napapansin kung bakit kokonti lamang ang nakatira sa baryong ito? Karamihan sa pamamahay na nakikita niyo dito sa ating lugar ay hindi mga ordinaryong tao. Kahit akong kaharap ninyo ngayon, hindi ako ordinaryo. Naaawa lang ako sa iyo, Tiyo, dahil kitang-kita ko ang iyong anak na wala pang muwang sa mundo. Ayokong dumating sa puntong alipinin kayo dito o hindi naman kaya'y patayin. Sa oras na mangyari ang mga bagay na yan, wala akong magagawa kung hindi ang tingnan ng mga kalunos-lunos na sasapitin ng bawat miyembro ng inyong pamilya. Sa pagdating nyo rito, kalat na sa amin ang inyong pananatili." Dahil sa mga narinig ni Oy-Oy, tila ba hindi ito makapaniwala sa sinabi ng tindero. Kung titingnan kasi ang tinderong yon, ordinaryong tao lamang ito. Bigla na lang itong nagbago nang tinitigan nito sa mata si Oy-Oy. Doon niya nakita ang pagpula ng mata ng lalaki na siyang labis niyang ikinagulat. Dagdag pa ng tindero na maaaring pinagmamasdan na noon sila Oy-Oy doon sa kanilang baryo. Hindi yun isang baryo ng aswang, bagkus ay isang baryo ng pinaghalo-halong nilalang na karamihan ay nasa panig ng kaliwa. Ang tinderong nakausap noon nila Oy-Oy ay isang engkantong nagbibigay babala sa sinumang magagawi sa kanilang lugar. Marami na siyang sinabihang nanirahan sa lugar na yon, pero karamihan sa mga ito ay ipinagsawalang bahala lamang ang lahat ng kanyang mga babala. Matapos makapagbigay babala at makapagkwento ng tindero, doon na nito napagpasyahang umalis na sa kanilang pamamahay. Bago ito tuluyang umalis sa pamamahay nila Oy-Oy, nagbigay ito ng 1 linggong palugit sa kanila upang sila ay lumisan. Dahil sa kanyang mga narinig, tila ba nagkaroon ng interes si Oy-Oy
Naalamin ang sikreto ng baryong kanilang tinitirhan noong mga oras na yon. Nais niyang malaman ang mga sagot sa mga katanungang umiikot sa kanyang isipan bago sila tuluyang lumisan sa baryo. Ang nais noon ni Oy-Oy na sa ika-4 na araw sila aalis kung merong mga nilalang nagagambala sa kanilang katahimikan. Sa paglalim ng gabi noong mismong araw, hindi inaasahan ni Oy-Oy ang mga sumunod na pangyayari. Habang sila ay natutulog, bigla siyang napabalikwas sa kanyang higaan nang makarinig siya ng mga nilalang na nagtatakbuhan papaikot sa kanilang bakuran. Dahil sa gawa lamang sa pinagtagping kahoy ang kanilang bahay, labis ang pagkabahala dito ni Oy-Oy. Hindi niya nagawang lumabas sa kanilang bahay, bagkus ay pinili niyang makiramdam sa loob nito upang maging handa sa anumang nilalang na maaaring sumugod sa kanilang tahanan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakaramdam si Oy-Oy ng isang pagtakbo ng malaking baboy. Alam ni Oy-Oy na baboy yon, gawa ng rinig na rinig niya ang bawat pag-ungol nito habang tumatakbo. Nang akmang papalapit na sa dingding ng bahay nila Oy-Oy ang baboy, biglang nawala ang bakas nito at kasabay nito ang pagbalik ng katahimikan sa paligid. Animoy noong mga gabing yon, isang babala na ito sa pamilya ni Oy-Oy na hindi masaya ang kanilang kababaryo sa kanilang paninirahan sa lugar na yon. Matapos maganap ang ganoong pangyayari, halos hindi makatulog si Oy-Oy dahil sa muling sinunda ng ganoong pagpaparamdam ng ibang mga nilalang. Ang palaging naririnig noon ni Oy-Oy ay ang takbuhan ng mga nilalang sa talahiban at ang pagsisiliparan ng mga malalaking ibon sa paligid. Dahil sa hindi naman nagagawa ng mga ito na lumapit sa kanilang pamamahay, kaya naging panatag din kahit papaano ang sarili ni Oy-Oy. Sa pagsapit ng umaga, pinili niyang tumungo ulit sa merkado upang muling kausapin ang tindero. Nais niyang ihayag ang mga nangyari sa kanila noong gabi upang mabigyan siya nito ng payo kung ano ang kanyang maaaring gawin sa oras ng takip silim. Pero paglapit ni Oy-Oy sa tindero, wala siya ni isang sagot na makuha mula rito. Animoy hindi na siya nito kilala na siyang labis na ipinagtaka ni Oy-Oy. Agaran din siyang umalis sa baryong yon nang mapansin niyang pinagtitinginan na siya ng mga tao. Sa pag-alis doon ni Oy-Oy, kitang-kita niya ang pagsipat ng lalaki sa malayo na parabang wala ito sa kanyang sariling wisyo. Dahil sa mga kakaibang pangyayari, doon niya napagdesisyonang aalis sila sa lugar na yon pagkaraan ng 3 araw. Bale, inagahan na ni Oy-Oy ang kanilang paglisan upang hindi na sila malagay sa alanganin. Sa pagbalik ni Oy-Oy sa kanilang tirahan, doon na siya nag-umpisang maglagay ng pangontra papaikot sa kanilang tahanan. Habang abala si Oy-Oy sa kanyang ginagawa, doon na naman niya muling nasipat ang 3 lalaki. Nakatingin lamang ito sa kanilang tirahan sa malayo na hindi gumagalaw na parabang isang puno. Halos kahit sino naman siguro ay magtataka kapag merong nakitang mga taong nakatingin sa inyong tahanan tapos hindi gumagalaw. Dahil sa mga nasilaya noon ni Oy-Oy, pinili niyang huwag na lamang itong pansinin upang hindi ito magalit sa kanyang pamilya. Napakadelikado kasi para sa kanilang pamilya na merong makaalitan si Oy-Oy sa baryong yon. Bukod sa walang tutulong sa kanila, wala siyang kakilala doon maliban sa tindero ng isda. Makalipas pa ang ilang minuto, nag-umpisa nang maglakad ang 3 lalaki na parabang tapos na ang kanilang pagmamasid noong mismong araw.
Si Oy-Oy noon, nagpatuloy lamang sa kanyang mga ginagawa bilang paghahanda sa nalalapit na pagtalikod ng araw sa lupaing kanilang kinaroroonan. Sa pagsapit ng hapon, maaga pang nagsara sila Oy-Oy ng kanilang bahay. Animoy merong dilubyong magaganap noong mismong gabi dahil sa ginawa nilang paghahanda. Ang mag-ina noon ni Oy-Oy ay doon na natulog sa kanilang sala upang sila ay sama-sama. Dahil sa hindi naman gaanong kalakihan ng kanilang tahanan, kaya siksikan sila sa kanilang pinagtutulugan. Habang nakahiga noon sila Oy-Oy, panay ang pagramdam niya sa paligid. Di talaga siya noon mapakali, gawa ng nagbigay na sa kanya ng sapat na trauma ang nangyari noong nagdaang gabi. Habang nakahiga noon si Oy-Oy, dala-dala niya ang nag-iisa nilang bolo na minana niya pa sa kanyang ama. Sa paglalim ng gabi, panaka-naka na ang pagrinig ni Oy-Oy sa mga kakaibang ibong humuhuni. Ang ginawa noon ng kanyang mag-ina upang hindi matakot ay nagtakip sila ng tenga. Si Oy-Oy noon, nananatiling matatag ang loob para sa kanyang pamilya. Nakakaramdaman siya noon ng panganib sa kanilang mga sarili, pero nagiging matatag siya upang gawin ang lahat para lamang sa kanilang kaligtasan. Sa pagsapit ng 9:00 ng gabi, doon na nga narinig ni Oy-Oy ang 3 lalaking humahalakhak di kalayuan sa kanilang tahanan. Hindi niya mawari kung anong nilalang yon, gawa ng hindi na niya tinangkapang magmasid sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarinig na si Oy-Oy ng mga pagtakbo sa paligid. Sa bawat pagtakbo nito, sinasabayan ito ng pag-iyak at pagsigaw ng nakakatakot na tinig. Halos mawala na noon ang kaluluwa ni Oy-Oy sa bawat pagsigaw ng mga nilalang na yon. Doon na din naramdaman ni Oy-Oy ang paglapit nito sa kanilang barong-barong upang sila ay mas lalo pang takutin. Ang mga gaserang nakasindi noon sa kanilang papag, unti-unting namamatay dahil sa paglakas ng simoy ng hangin. May mga naririnig na din sila Oy-Oy na pag-alulong ng mga aso di kalayuan sa kanilang tirahan. Nang makalapit na ang mga nilalang, kumakatok ito sa dingding nila Oy-Oy, gamit-gamit ang kanilang mga kuko. Akala noon ni Oy-Oy, yun lang ang gagawin ng mga nilalang pero nagkamali siya. Dahil sa paglipas pa ng minuto, nakarinig si Oy-Oy ng tinig na nanggagaling sa nilalang na yon. Halos mamutla na ang buong katawan ni Oy-Oy noon dahil sa mga hindi kaaya-ayang pangyayari. Ang naririnig na tinig noon ni Oy-Oy ay parang usal, gawa ng napakabilis nitong magsalita at medyo pabulong ang pagwika nito. Para bang nagpapalipad hangin yon ng mga usal na siyang labis na ikinatakot ni Oy-Oy. Nais man niyang sumigaw noong mga oras na yon, hindi niya magawa dahil sa sobrang takot na kanyang nararamdaman. Halos masiraan na ng bait noon si Oy-Oy dahil sa mga kakaibang pangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nagsitakbuhan ang mga nilalang na yon, papaikot sa kanilang tahanan. Pinagbabato nito ang kanilang bubunga ng lupa na parabang tinatangka ng mga ito na tabunan ang kanilang pamamahay. Sa pag-ikot ng mga nilalang na yon, doon pa lamang nalanghap ni Oy-Oy ang napakasangsang na amoy ng mga ito. Halos masuka na siya sa papag noon dahil kahit anong takip niya ng kanyang ilong, pumapasok pa rin ang sangsang ng hangin sa paligid. Animoy merong namatay na hayop sa kanilang bakuran na nakalimutang ibaon sa lupa.
Halos ilang oras din ang pagpaparamdam ng mga nilalang na yon sa kanilang tahanan na siyang naging dahilan ni Oy Oy upang umalis na sa lugar na yon kinaumagahan. Ang lalo pang nagpapakilabot noon sa karanasan ni Oy Oy ay ang pag-ukit ng mga nilalang na yon sa haligi ng kanilang pamamahay. Di man ito nakikita ni Oy Oy, pero rinig na rinig niya ang pagkarit ng mga kuko nito sa apat na dingding ng kanilang barong-barong. Sinasabayan pa ito ng pabulong na pagtawa na para bang demonyo. Bago umalis ang mga aswang na yon sa tirahan nila Oy Oy, nagawa pa nitong maghukay sa kanilang bakuran ng ilang ulit. Sa pagsapit ng umaga, laking gulat na lamang ni Oy Oy nang makita niyang napakarumi na ng kanilang bakuran noong mga oras na yon. Napakaraming kalat sa paligid at napakaraming nabungkal na lupa na para bang kagagawa ng mga galang aso. Ang bubong din ng bahay noon nila Oy Oy ay punong-puno ng mga lupang hindi niya mawari kung saan ang galing. Dahil sa mga pangyayari, labis na lamang ang pagkabahala ng asawa ni Oy Oy. Noon ding mismong umagang yon, napilitan silang magpamilyang lumikas at bumalik sa kanilang dating tinitirhan. Habang abala sila sa paghahakot ng kanilang mga gamit, kitang-kita ni Oy Oy ang pagmamasid ng 3 lalaki. Muli niya ring tinungo ang merkadong kinaroroonan ng tindero, pero hindi na niya makita ang lalaking nagsabi sa kanya ng kakaibang mga kaganapan sa lugar na yon. Naisa nang magpasalamat dito ni Oy Oy, pero bigo siyang mahanap ito. Nang masipat niyang wala yun doon sa merkado, pinili niyang bumalik na sa kanilang tahanan upang makaalis na sila. Sa paglakad papalayo ni Oy Oy sa merkado, ramdam na ramdam niya ang masasamang pagtitig ng mga taong naroon. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakaalis si Oy Oy sa lugar. Bumalik sila sa dati nilang tirahan, kung saan naroon ang kanilang mga kadugong nagmamalasakit sa kanila upang muling itayo ang kanilang pamamahay. Doon na din napag-alaman ni Oy Oy na walang ganoong baryo sa kanilang lugar. Dahil sa kanyang mga narinig, ay halos hindi siya makapaniwala sa mga ito. Ngayong malaki na ang anak ni Oy Oy, baon-baon pa rin ito ang kakaiba nilang karanasan noong minsan silang madapo sa baryo ng Tibiyaw. Okay, opinyon ko sa kwento. Siguro yung engkanto na yon, tinukot yun ng ibang nilalang o di kaya naman talagang totaling pinatay na. Kasi kung pakikinggan nyo yung takbo ng kwento, siya palagi yung nagbibigay ng warning dun sa mga bagong lipat sa baryo nila. So parang siya yung black sheep, di ba? Kasi kung puro lahat dun masasama, parang siya lang yung mabuti, siya lang yung nagtatrader sa grupo eh. Kaya nga sila nagpapatira doon ng mga tao para meron silang pagkain, ialay o gawing alipin o kung ano man. Kasi nga sabi rin sa takbo ng kwento, iba't ibang klase ng nilalang yung mga nakatira doon. Merong engkanto, aswang at kung ano-ano pa. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.